side ang FNS, red side naman ang NXP Solid, Chesterford, the Croc, H24, the Jawhead, MB dito para sa Khimmy, Red J para sa Esmeralda at Yawi Esports for the Rafaela. Oo, tama ka dyan. And wait, wait lang. On the other side naman, Finesse Emperors, Roro 777 for Cho. Babalik din ako for Selena, Deity 666 for Xborg, Admiral Doi for Carry, at Kuroko naman for this Terizla. Ito na mga kaibigan, game number 2. Ang tanong natin kanina, makabawi pa kaya ang NXP Predator, Finesse Emperors against NXP Predator Solid? So malalaman natin yan for this early stage ng game pa lang mga kaibigan. Look at the positioning ng NXP Predator Solid dito. Napakalalim, tinamaan si Ayawi Esports dito. Naku po, mamamatay in the first blood has been taken kaagad by Finesse Emperors. Ito na yata ang ganti ng PMB. Madadamay din pre, double kill pa para kay Selena. For that, another arrow, hindi ko connecta pero solid dito, fumanel ng buff pala dito para kay Jawhead. So, okay lang, tingnan natin how they're going to do this. Pero si MB, siya ang Khimmy. So, si H2 naman dito ang Jawhead. So, parang Jawhead hypercore ang pinapakita nila dito ah. Hindi pala Khimmy ang magiging hypercore dito. So, tingnan natin, another one. Naupo, tinamaan Abyssal Arrow pero di na lang din ko-connect. Jawhead ah. Okay, bago to sa akin panlasa. So, okay, so si MB pala dito mga bestyo, parang medyo support ng konti yung kanyang Khimmy. Jawhead ang Jawhead talaga ang pinaka-main factor na dito. Naano na tayo na Psycho, hindi Khimmy ang hypercore dito. Si H2 ang nagko-core, di ba? Ayun, si H2. Tapos si MB. Bale, offlane yan eh. Offlane si MB. Tapos si MB offlane or minsan support carry or like post 4 na tinatawag. So, siya naman yung Khimmy. So, mga H2 nga dito ang talagang gusto nila mag-stand out. Ito pa, another one. Uy, na nga, matik yan, sir. Nakapag-flicker out pa. So, H2 naman kasi naging maganda yung Jawhead nila kanina. So, isa rin to sa siguro sa mga pinapractice ng team ng NXP. And I think nagiging okay talaga yung rotation nila. So, nakakagulat lang yung paghawak ni MB dun sa isang marksman or dito for the Khimmy. Siguro more on objectives lang siya dahil nga naka jungle emblem, pero paparating na ang NXP dito. Chester nang babraso sa 4 pero uy, 3 lang pala yun. Medyo naduling ako ng bahagyado na, pero ito yung 4 na team na Next Play Predator. So dapat pin-prioritize nila yung top lane kasi nandun yung turtle. Tama ka dyan. So nga naman. 7k gold kaga dito compared sa NXP Predator Solid na 5.5k. Medyo okay lang, pero yung tulad ng sabi Nerve, nasa top ang turtle dito, eh, naikutan na rin naman parehas. Pero yung blue buff, naku po, pinipili pa rin agawin ng NXP. Pero naku po, yun lang! Naku po, napilitan na mag-wild charge si Chester, pero patay. Mga besisters at Cho naman pala coming from the back lane. Mga kaibigan, another Rift the Dragon, pero siya ang patay. Another double kill para kay Kuroko. Mga kaibigan, that's gonna be 2-4-1-3. 4-1-4. Oops, okay lang, buhay pa. Pero disengage na yata H2. Gustong pumasok. Eh, distansya, amigo. Gustong pumuso, mga kaibigan. Uy, tinamaan ng Abyssal Arrow yung Rafaela. So, imbis na maging maganda sa kanila, yung blue buff, eh, naging negative pa nga. Oo, napatay pa sa kanila. Pero nakuha naman nila. Yung objective. Okay, pero kaso, napatay pa rin lang, oo. Kill still a kill mga base of, and additional gold yun para doon sa nakapatay sa'yo. For NXP Predator Solid, medyo hindi ganun kaganda yung ginagawa nila na Jawhead mid. Pero eto na si MB dito, napatay kagad mga kaibigan. You look at this damage from Finesse Emperors. Naku, mahirap to. Makapakitaan na tayo ng game 3 dito. Ito na yung mahirap para sa NXP Solid eh. Kung hindi maging okay yung middle lane nila. Pero Chester nang babraso, kalaban ng 4 pero hindi niya nakakuha. And Esmeralda pa nga ang nakakuha dito. Ren J doing a great job. Sinasalba yung tropa ng NXP para makabawi dito. Pero Way of the Dragon na ibigay. H2 sasamahan ni Ren J dito ang dynamic duo ng NXP. Eh, mukhang magkakaroon pa ng pagkapalalo. Pero napatay pa rin dito si paring H2. Buhay pa rin si Ren J pero walang malakas sa 3. Overstone niya pa nga mga kaibigan. Ren J na Apple yung dalawa, DT666 makakakaroon ng Piraga Armor at napatay pa nga dito sa top lane. So, 9-4 ang ating score, 2-4-2-3 ang nangyari dun. Grabe mga kaibigan. Finesse Emperors gumaganti, nagpapakita na naman. Para sa akin dito position for Khimmy, medyo hindi ganun kaganda o ka-worth it eh, no? Kasi sayang yung potential damage niya na pwede niyang ibigay sa early stage ng game. Kasi ang farm lot dito binibigay kay Jawhead. So, madelay lang din ang damage ng Khimmy. Kung sakasakali, late game pa siya magka-damage, eh makunat naman na ang Finesse Emperors noon that time. So parang hindi nga siya hindi siya justifiable na position for yung team. Talaga, hindi siya talaga medyo okay yung pick na ganun. Kasi talagang sinabi natin, pag nag-fail yung isa, eh, sino lang ba yung mapapatay ng isang Jawhead? Talaga namang isang hero lang. Diba? Kesa dun sa damage na kayang ibigay ng isang Khimmy, na pag nag-first kill siya, automatically matatamaan or kung sino man yung katabi dito. So top lane H2O, nakapatay pa nga rin dito, mga kaibigan, MB, Yahweh, at ano dito, Chester. Talaga namang magkakasama ang tatlong malulupit na players dito, eh talaga naman nagsasanib ng puwersa. Pero kanina ang ganda ng ginawa ni Rene J para pasukin 'yun. Napatagal niya yung laban. Nakapunta pa nga si si MB ng Baguio eh bago siya mapatay eh. Tama ka diyan, Kuya Irv. And 5 minutes and 45 or 48 seconds pa lang tayo dito, mga bestie up. Napakaganda na naman, punong-puno na naman ng action ang ating game number 2. Parang nung game number 1 lang, pero bumaliktad nga lang. This time Finesse Emperors yung lamang. And look at this item of carry, wala pa naman din masyado, hindi pa big deal. For Khimmy ganun din, for Jawhead ganun din. So wala pa masyado item, kayang-kaya pa makabawi sa isa't isa. At eto na, tier 1 tower sa middle lane ang babasagin. Yun nga lang, doon medyo effortless ang NXP Predator Solid pagka tower push, madali lang sa kanila 'yon. Oh, objectives talaga mahirap. Pero Kuroko mukhang magse-set up na sa apat. Hindi, may movement speed sila dahil doon sa Rafaela, pero sino nga ba makakakuha? Selena pa nga, last insanity nabigay na nga rin dito, pero aalis yung tropa. Kuroko hindi pa rin nagbibigay ng ultimate niya. Ano nga bang gagawin dito ng tropa? Yahweh Xborg nakapagbigay na dito, nakapaglapag ng apat, pero yung bottom lane ang gusto nilang gawin. May misdirection sila, mga kaibigan. Jawhead laban kay Kuroko, medyo makunat nga naman 'yon. Pero bottom lane, tignan natin, may naglalaban dito. Oh, Rene J laban. Sa una, nakapatay pa Admiral Do, yung mapipili. Medyo masakit yan, Rene J. Naku, masasaktan ka dyan. Pero mabubuhay pa nga ba? Tignan natin dito, mga kaibigan. Relax lang, baka Rene J yan. Pero yun nga lang, Admiral Doy. Oops, last one hits, kumbaga. Pero haabulin at dititigilan. Dali, mga kaibigan. And for Rene J doon, nakaligtas pa nga for that engagement. Almost like 10 HP na lang ata natitira doon. And with the help of her shield, nakuha ni Esmeralda ang kanyang second life. Pero eto na, naupotuloy pa din ang boxing, mga kaibigan. Eto si Kuroko, grabe naman sidestep. Nakailag coming from the ultimate of Rafaela, and still walang casualty na makukuha doon. Ayun, ang pinaparating dito ni H2, wag niyong kakantayin yung tropa ko, sabi dito. Kasi syempre, niligtas niya eh. Niligtas niya dito siya. Minaiwan pa nga siguro ako. So for objectives, para sa akin, lalamang at lalamang talaga kasi may Khimmy sila. Pero ngayon, kasi kahit pa paano, FNS pa rin yung lamang. Nasipa pa nga yung Khimmy dito. And I think, natakpan. Last insanity na ibigay, pero hindi natamaan yung isa. Pasok si Rene J. Nabuhayin tong isa. Mukhang mapapatay pa sa pangalawang pagkakataon. Apat na nga rin dito, mga kaibigan. Samantalang H2, nag-aantay lang doon sa gilid kung sino pwedeng makita or mapitas. Pero eto na nga, mukhang papasok na siya sa laro. Right. Mga kaibigan, Kuroko naiwan. Nakakalaban ng apat. Automatically patay ka dyan, sir, pagka ganun. Kaya nga, tama ka dyan. Pero ito na, nakakabawi-bawi na ang NXP Predator Solid. Sayang, ang lamang kanina, nung early 6 minutes to 7 minutes ng game time natin, Finesse Emperors, talagang no doubt kanila yon. Kaso yun nga lang, gulat ako dito biglang nakabawi ang NXP Predator Solid real quick. Diba? Look at this gold, 20k lang din pareho. Kanina, ang laki ng kalamangan ng Finesse Emperors. And the KDA or killing score, 9-7 na. So, hindi na din bad beat to para sa NXP Predator Solid, nakakabawi-bawi na. No, mukhang mahirap na. At least hindi na natuloy yung error nila kanina, no? Hindi na natuloy-tuloy. So for this one, okay na. Hindi na rin tayo nakakita masyado ng mga magandang pana din pala for Selena. Ayun na, speaking of pana, nabigyan direct. Kaso face-to-face lang eh. Mabase lang, So yung bottom lane, nasisecure ni Rene J. Nasisecure niya. Ito na nga, mukhang magkakaroon pa ng labang kahit sa ampustuhan, mga kaibigan. Top lane, basag na rin dito, pero Rene J nahabol yung apat. Meron, maling base yung napuntahan mo, pero by time lang. Para dun sa top lane, mukhang magtitipi pa nga. Hindi, nagpakamatay na. Kay Cho pa nakakuha ng kill, mga besties. Mid lane turret nga lang has been destroyed. 24, lamang na ngayon ng NXP, mga kaibigan, pagdating sa gold. Pero pagdating sa kill, 10-7 ang ating score na ta problem. Eto na, Abyssal Arrow, hindi magkoconnect. Pero mukhang magkakakitaan. Naku, si MB napalayo. Aray, dali, coming from behind, mga kaibigan, that's a Cho. Pero si Admiral Doy, naku po, yung trade lang. Mas magandang nakuha nilang trade, that's a carry. That will go down, pero another one, babalik din ako with Selena, patay. Another one, pasok para kay Deity, hindi na lang din. Si Cho dito, nakadamay pa din, mga kaibigan, si H2O, laban pa, ayun, unstoppable force with a kill. Para sa kanya, Kuroko, last man standing, pero yun, Otapi with a double kill. Ito na, pang-third. Whoops! Pinabuhay pa si Chester, mga kaibigan. Habuli pa dito ni H2, ililigtas ba yung tropa niya? Pero dahil nga mag-wild charge up yun, napatay, wipe out, mga kaibigan. H2 and Rene J ang natitirang buhay para sa NXP Solid. Grabe. And a triple kill para kay H2O. Wipe out mga besties ang ano dito, ang Finesse Emperors. So, okay lang, buti na lang wala pang turtle. I mean, wala pang lord at that moment nung nakuha ng wipe out. At on the other side, hindi rin naka-flow yung minion dahil kung hindi, baka nabasagan silang tier 3 tower. Pero good, grabe, napakaganda ng ano ng engagement din. Tagal ng mga bakbakan. Tagal. Pero good thing nun para sa FNS Emperor, napiliin agad nilang patayin yung isang ano, yung Khimmy para at least wala nang pambuset sa kanila. Though hindi pa naman nakakapatay si MB. More of the objective si MB using that BOD. Talaga namang masakit sa ulo yan. Pero ang ganda rin kasi ng hero pick dito ni Roro eh, para patayin. Pero off Renegade dito. Sa bottom lane, kalaban yung dalawa. Medyo maasim nga naman doon, pero babawi naman doon yung tropa. Tinamanabi sa laro yung Rafaela. Pero apat na lang yung matitirang buhay. May Lord na yan. Kung sakali magkaka-error pa sila, pwedeng makuha na ng FNS dito. Tama, ang NXP. Oo. Eh, pagalingan na lang muna sila. Pero ako, para sa akin dito, gusto, tulad ng sinabi ko kanina, gusto ko Game 3 para makita natin ang potential talaga itong dalawang to. Pero kung nakikita, uy, ayun, patay ka agad, mga besties, pati immortality, hindi lang Firaga Armor, mga pre, pero dash out, mga kaibigan, patay na naman. Nice set up for Pro! Naku po, triple man set up. Pero another one. Naku po, NXP Predator Solid trying to escape Delicades. Pero to, objective. Makukuha na pa mata sila, Lods. Ang tagal. Patay kay Selena to. Naku po, double kill yan. Triple kill pa? May kita triple? Pag tinamanabi sa laro, lumiko. Medyo sexy. Pero siguro, sumunod dito yung carry. Dun, or yung isa sa mga heroes nila, or si Kuroko. Sumunod dun sa Lord side. Possible makuha nila eh. Oo, kayang-kaya. Kayang-kaya ng... Sa bagay, sabi ng Finesse Emperors dito, kami ang lamang kanini. Kumakambak lang kayo, relax lang, kumbaga. Kaya ang tawag dito, back-to-back comeback. Back-to-back comeback kami. Hindi, kami lamang kanini. Naagaw nyo lang sa amin yung ano eh, yung momentum. Pero eto na, naku po, wild charge kay Chester. Wala nang ulti yan, wala nang panakas yan ha. Mas tanda nila yung yun. Naku po, ayan pwede yan, penalty zone na yan, bigyan mo na yan. Meron ka pong penalty zone, wala namang purify siya yan eh. Pwede na yan si Chester, oo. Pwede na yan, kaso yun na, nasa gilid na si H2, si H2. Uy, naku, mag-trigger ka dito, si Selena patay dito mga kaibigan. Eto yung Sanctuary Lord, dinedepensahan pa nila, Deity 666 using the, ano dito, Last Insanity. MB nagpo-frontline. Nagpo-frontline na si MB. Kumaharap mga kaibigan, pero item check nga natin yung Khimmy dito, mga beshies. BOD tapos glowing man pa lang yan. Kaya naman pala, pwede ng pangarap. Awesome Lord! Joke lang. Ayun na! Grabe! Nice ejector, ba't Kuroko napilitan na lang din gumamit ng penalty zone? Pero heto na, naku po, this gonna be the question mga besties. Eh, madedepensa pa kaya ng Finesse Emperor. Itong momentum is really real, mga kaibigan, for NXP Predator Solid. Shoutout sa lahat na nanonood dyan, 4.3k viewers sa Facebook Live and to our team YouTube as well. Shoutouts para sa inyo. Another one. Nakupo-op kayong pa si Cho. Nakapatay na lang din Chester. Tinamaan lang ng konting galit pero hindi pa lalaban. 3-on-3 ang laban ngayon. Dalawa ang patay on the both teams. Baliwala. Ang ganda na nangyari. Nakita mo ba yung ginawa kay MB? Double massacre pre, tinamaan na sa laro, Last Insanity pa. Tapos Way of the Dragon. Overkill, no? Overkill. Wala ba namang naiinis lang siguro talaga sila dun sa Khimmy ni MB. More on objectives din kasi, kaya medyo bad beat sila dun. Kaya nga. Grabe. Gandang laban, mga bestyo. Pang game 3 yung laban nila eh, no? Oo, game 3 para saan, game 3 to solid. Pang game 3 yung labanan nila, pero eto na, dito na nakasalalay ang 2-0 o gaabot talagang game 3, kaya do your best and the Mobile Legends will do the rest. So tama dyan. 37k, 39k, 2k gold lead lang, tas 2 kills away lang din. Item check na tayo dito for this carry. Dapat nag-holy crystal na si Rene J para mas masakit yung damage, no? Pwede. Pero kasi hindi. Gusto nyo kuhanin nyo ano yung defense eh. Ignore yung defense. Oo. Ignore defense mo. Yun din kasi pumapatay sa kanya eh. Yun din ang papatay sa kanya. Wala naman, hindi naman si Selena eh. Kundi si Cho, si Xborg, o di kasi Kari talaga. Pero kasi parang dito hindi nagiging successful yung penalty zone, no? Isang beses pa lang. Katapos nun, allows na ako makita ang magandang penalty zone. Feeling ko dito sa sa Terizla na to, hindi talaga siya pang-initiate eh. Pang-ano talaga siya, kasi hindi siya naka-flicker. So, expect na natin na hindi talaga siya makakapasok ng penalty zone na maganda dito. Salo lang. Talagang pangulit lang to. Ang dito, ang pinaka-initiation nila dito, it's either maka-Way of the Dragon si Cho or makapana si Selena. Naku, si Roro, pag na-face check dito ni Chester, matik yan. May kalalag yan, pero hindi na-face check. Sorry, pero Cho naman siya, pwede naman niyang ilure out, paangat. Uy, natakpan si Kuroko, walang flicker yan. Automatically, mapapatay. Pero dahil nga may revitalize siya dito, may bibigay, pero hindi. Hindi na rin, medyo masakit. Pero nakakabdon, Way of the Dragon, nabigay kay Jawhead, pero hindi. Tinuloy, mga kaibigan, nagkakalasan dito. Yung Finesse Emperor and the NXP Solid, may naiwan na naman isa. Pero Renny J magagaling sa backlines. Nakita dito yung Selena, automatically mapapatay ata. Uy, si Admiral Doy pa ngayon nakasalubong, hindi naman nakabisa laro, pero nangasasaktan na siya, mga kaibigan. Doon dito ay mabubuhay na, pero Admiral Doy natakpan na, ejector ni H2N, patay. Tatlo na lang yung nakitira. Mukhang Kuroko manganganib pa nga dito. So, pwede. Tinamaan ng stun, mga kaibigan. Pasok sa banga. Another one, mga besties. Additional ejector doon para kay H2O. What a beautiful kill, mga besties. At the tier 3 tower. Heto na, kakatok na ang NXP Predator Solid, mga besties. Open na ang depensa ng Finesse Emperors dito. Tapos si Selena Cho lang ang de-depensa. Naku po. Oops. Uy. Mobile talaga yan. Wipe out yan. Ubus pati pantubos, mga kaibigan. Pero Way of the Dragon na ibigay dito. Pero patay pa rin ang lahat ng Finesse Emperors dito. Talaga namang Happy Gaming and NXP Predator Solid. Mga kaibigan. 2-0. Win na for NXP Predator Solid. 3 points ang makukuha nila dito. Pero pinaghirapan nila tong game 2 na to.